Nakala-live yun. Nakatamsak na na ako dito eh. May nagko-comment din pala doon. Napanood mo na to? Kun mo sa cellphone. Wala ba? Napanood mo Ngayon na? lang yan. Magaling. Ha? Wala ko. Tubig aton. Dan tamsak. Siya tubig aton. Ito si Billy. Ano? Ang tubig. Hindi ko alam. Ana? Ha? Taga saan po kayo? Sabi niya tubig aton. Taga Bicol po. Ano, bakit atomic aton? Taga saan ka ba? Taga Bicol ako pero dito ako nakatira sa Taguig. Yung mo tubig, be? Wala akong jacket eh. Wala ito eh. Taga Pilar po, Bicol din. Ah, maraming aton talaga yan sa Pilar. Dami dyan. Pero hindi po ako nakakarating sa mga kamag-anakan ko dyan sa Pilar. Maraming aton dyan. Sila ano, yung si, ngalan nito? Limot ko yung pangalan. Mga friend ko yun eh, sa Facebook. Aton din po ba kayo, di ba? Oo, aton ako. Purong aton. Ang tatay ko, taga Ligaspi. Ang nanay ng tatay ko, taga Tiwi Albay. Mga araw. Noli Vlogs. Manoy, monetize ka na ba? What's hour na lang ba? Kulang mo? Oo, what's hour na lang. Konti na lang, Noli Vlogs. Isang kembot na lang. 6 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Nasaan kayo yung aking mga pasaway na mga ano dyan? Yung mga makukulit kong mga pasaway na mga kaibigan ko dyan. Nasaan kaya? Ayos, Atomic Aton. Ah, baka kilala niyo po si Romeo Aton. Sinong Romeo Aton? May kapatid ako Romeo Aton, patay na eh. Yung Romeo Aton na sinasabi mo, may kapatid ako taga Ligaspi din. Pero matagal lang patay yun.
ilang taon na siguro namatay yun. 92. Anong taon ba yun, be? 1992. 1992 pa namatay yun. Baba kayo ng bahay, pwede mo gaba ng bahay. 1 million price, yahoo! Antonio Trillanes, meron bang ganun? Pangit ng Trillanes na yun. Teknep Trillanes na yan. 1 million price, sabi ni single mom, pamangkin ko yan. Noli, shout out sa'yo, sabi ni Randy. Congrats sa 1K, sabi ni Mami. Single mom. Purita Tumasin, stay safe kasi miss you, Ate Baby Fernandez to. Salamat, Ate Baby. Salamat. Kumusta ka na, Ate Baby? Atomic ato na, taga Pilar po, lolo ko. Di ba may GC tayo? Oo. Nakita mo yung Purita Tumasin na yan? Pinsan buo ko yan, aton din yan. Pinsan buo ko yan, yung Purita Tumasin. Nasa Netherlands yan. Jay Kare, Manoy! Single mom, hello! Nagaba ng bahay si Atomic aton, no? Sa group chat namin ito, si Atomic aton. Aton group chat. Okay lang, bro. Marami akong kamag-anak dyan sa Pilar. Marami dyan, napakarami. Isang baryo yata sila dyan eh. Aha, dito sa Randy, hintayin natin yung price din yung 1 million. Yay! 1 million in the house! Walang putukan dito. Meron, paputukin natin. Chona, si, halo. Hello, Chona, si, jagitin kita, Chona. Ayan, may jacket ka na. Host, sarado na ba mga kanto? Oh, sarado na, pinasarado ka na. May puto ka na yan. Mac Queen, Tamsak, 1 million host. Thank you. Thank you, Queen. Makmakinis tayo, nagaba ng bahay, oh. Single mom love, lakas ba ulit? 963 kanina, now 956. Woohoo! Habol, Joyce. Salamater, sabi ni Chona, J. Kare Vlog, shout out sa mga team House of Vlogger, Chon at Gwyn P. Randy Francisco, hahahay. Lagas pito. Bakit nagpalagas ka? Meets naman ako. Meets si Joyce pala ito. Kasi nimahal ko si Meets. Aton din yun eh. Salamat po, sabi ni Janet. Randy Francisco, lablaba na yan, si Queen. Lablabin na yan, si Queen. Ayun na, puto ka na. Paputo ka. Asan ba siya, no? Asan ba si Meets? Palabasin mo si Meets dito, single mom. Bindisyon na natin yung pagka-monetize niya. Tsaka si Brother Sam, palabasin dito, palabasin. Chona si, congrats kuya, salamat. Wala pa. Aga naman putukan, wala pa New Year. Meron dito, Ate Baby, meron ng putukan. Single vlog. Oo nga, tiyo, habol ng habol. Ayusin mo. Atomic aton, sa mga aton dyan, padikit. Man, pwede. Pwede. Mac Queen. Baka naman pwede ako magpaputok sa inyo. Ha, sige, paputok na. Paputokan nyo yan si Queen. Chuna si, nagaba ng bahay. At kumika ito, nagaba ng bahay. Love is love. Magandang gabi si Mitch. Happy, bago monetize. Ayan, si Love is love, si Mitch. Bagong monetize yan. Love-lovin natin yan. Randy Francisco, Chuna, di pa tayo dikit. Love is love. Present, putukan na. Hahahay. Ayan, J. Kare Amor. Nagawa na ng bahay. Padikit, sagad, suklian. Single mom, nagawa ng bahay. Oh, Randy Francisco, wag itong ninja ko, dikitan. Baba mo yung totoo. Yung ano mo, yung totoong bahay mo. Andy.
Ano yung binaba mo? Siya ba yung ano mo? Tara na guys, magputukan na tayo. Ha ha ha, sabi ni Mitch. Love is love 3. Hoy, tuwan-tuwa yan. May paharang-harang na yan. Chona si, Randy Valesco, dikit na lang po. Para mas lang kupo kayo. Sabi ni Chona. $9 million daos, mga nagabisan nyo lahat dyan. 10 tiwarik. Sige, Chona, sabi ni Randy. Baba ng bahay, baba. J. Carey Vlog. O, Chon, huwag mo balik agad. Chon, bukas na lista lang. O, pwede. Randy, thank you, sabi ni Chona. Mama Agnes, tamsak dan, host. Thank you. Nagaba ng bahay si Love is Love. Puntahan, paputukan niya si Love is Love. Paputukan yan. Chona, ganito rin picture ko sa main ko. J. Carey Vlog. Wala pa si Gwen. Sinong Gwen? Chona si Randy Opo. Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi po, magandang gabi. Mama Agnes sa gaba ng bahay, oh. Pakilab-lab niya, no? Pakilab-lab. Chona si J. Carey, wala pa ata amore. J. Carey, wala pa ata amore. Sabi ni Chona. Ano yung amore, Chona? Karipas.com. Hoy, magandang gabi sa Karipas. Tamsak host. Parang nagkita tayo kanina, Karipas. Magandang gabi sa iyo, Karipas, ha? Pakilablab naman, Karipas, yung ating mga kaibigan dyan. Labis na, bayusin nyo pagputok, guys. Yung di malalagas, tama. Chona, haha, kuya nim lang ni J. Carey, tawag ko sa kanya. Ganun ba yun? J. Carey Vlog. Yung pinasukan mo kanina sa hapon manoy, si Gwen P. Pupunta yun dito. O, pupunta mo. Si Gwen. O, sige, pupunta mo si Gwen. O nga pala, no. Yung pinasok kayo na, papasokin mo dito. Legit na legit yun. May git 4,000 ang, ano nun. Ang banano, may git 4,000. Pasok ba si Gwen dito, tawagin mo. Jekari. Para makalablab siya dito. Hoy, konting kembot na lang sa akin. What's our? Double yes, konting kembot na lang. Karibas.com. Yes, host. Ako nagpaayuda sa inyo kanina. Salamat. Kinain, Karibas. Kinain yung Megit 20. Tamsak Manoy, Carla Albarida. Maraming salamat, Carla. Salamat sa iyo, Karibas.com, ha. Thank you so much. J. Carey, Moana, tulog pa. BG yung BG. Nagpaalam na kanina, pagod daw siya. Karipas sila sila Tita Mami. Baka pwede ko pasukin dito. Wana, tulog pa. Chona. Salamat sa patamay mo dyan, Chona, ha. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Pasok. 7 million in the house. 12 tiwarik. Pinatiwarik na ninyo ko, pinatiwarik. Chona si, no approach po kuya, okay. Si Dahat. Naka-LS din. Randy. Naka-LS ba si Dahat?
Pakisilip mo nga. Puntahan nyo sa lahat. Naka-LS din yata eh. Mabait yun, Manoy. Oo, mabait nga yun. Pagpasok kayo na, bati agad siya eh. Uy, andito si Manny Uragon. Bati agad siya eh. Chonasi, Randy kuya, mamaya na kita balikan at midnight para talagang putok to the bones talaga. Pakilablabin niyo yung binaba ni Mama Agnes oh. Mama Agnes yung Papanol TV. Balik sure yan, legit po yan, legit. Chonasi, Uragon sa Bicol, ano ibig sabihin? Ay, Uragon sa Bicol, maraming ibig sabihin yan. Chona, magaling, mabait, mapagbigay. Karipas.com, yes host, taglakasi. Pero lahat, alagad ko host, legit. Kasi lahat po yun ay may ini-LS ko. Ay, okay ka lang Karibas. Salamat ha, pagka yung may LS ka, share mo lang para mapupunta natin. Kaya magbaba kayo ng mga dito, mga pang-premier nyo, baba nyo dito. Baba nyo pang-premier nyo. Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi. 7 million in the house. Tresity Warik. Karipas sa gaba ng bahay oh, pakipuntahan oh. Pakipuntahan. Legit yan si Karipas, tumutulong yan. Ang cute mo host Manoy, ay ang cute ka na. Sino ka ba? Ang cute mo host. Teka muna, parang kilala ko nung ang cute na to eh. Ikaw yung kanina doon kay ano eh. Ikaw yung doon kanina kay Gwen, di ba? O ikaw si Gwen? Magandang gabi sa'yo, cute. Ang cute mo, host. Dumaan kayo, nagkita ka tayo doon kayo kay Gwen eh. Alam ko, ikaw yun eh. Chona say, hello Empoy. Ha, cute mo. Chona. Sabi niya, Empoy, ang cute mo, sabi ni Chona. Oo, nagkita tayo, sabi ni Chona. Oo nga. Yes po, hindi po ako si Gwen. Ah, ganun ba? Salamat sa pagdalo ninyo ha, Chona. Maraming salamat. Ang cute mo, maraming salamat. Si Karipas, maraming salamat sa Karipas. Chona, salamat. Nandiyan kayo sa akin, hindi nyo binigo yung aking panyaya sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Aha, ayaw kasi niya mag-reveal, kuya. Ganun ba yun? Ayaw nga mag-reveal. So, Empoy, bangkay, babalo. No, Empoy, babalo. Aha, ganda ng pangalan ko. Ano ba yan? Maganda ba? Hindi naman siguro ano yan. Chena Sandoval, I'm here na si Gwen to. Oy, si bajakitan kita Gwen. Gwen. Magandang gabi sa'yo, Gwen. Good evening. Ito bahay ko, Chona. Junid, ganda, tamsak tiyo. Kadarating ko lang po. Love shout out sa lahat ni
Overnight po, na-play all kutamis musta mo, WH mo. Maganda, medyo maganda. Randy Francisco, nagaba ng bahay, oh. Randy, maraming bago. Pakipuntahan. Mac McQueen Istaya, nagaba ng bahay. Pakilablab naman si Mac McQueen, oh. Pakilablab naman, oh. Medyo hindi ito makagraduate. Chena Sandoval, good evening din. Magandang gabi sa ilat, 8 million in the house. Magandang gabi sa ilat, 14 million. Tiwarik. Yes po, ako yun, Manoy. Ganun ba? Mac McQueen, bagsak na house, kainis. Huwag kang babagsak, Mac. Laban lang. Randy Francisco, lablabin na yan. Oo, tama yun, lablabin na yan, si Queen. Si Queen of Premier. Hindi, baka laging ginaharang ni Lolo. Kaya mo yan, Queen, laban lang. Ako, bago nakalusot, hirap din eh. Si Karipas, nulungan ako niyan. Tsaka itong mga sila Chona, mga basta mga nandyan. Sila Chena Sandoval, mga tumulong yan. Mga matulungan niya yung mga yan. Maski naman kayo mga nandito, mga kasama ko sa grupo, mga tulungin naman yan eh. Tulong-tulong lang para sigurado tayo. Mail ng eyebags ko, host. Oy, huwag naman eyebags na yan. Yung mga eyebags na yan, huwag masyado. Mac McQueen, walisin mo yung eyebags na yan. Chena Sandoval, hi sis Chona, Queen here. Mac McQueen, maawa na kayo sa bahay ko. Tama nga naman. Baba mo ulit, Queen. Hello sis Queen, love, he. Sabi ni Chona. Baba, pwede baba yan. Para malablab nila dito. Ano na ako dito eh. Subscribe na ako dito. Chona, say hello sis Queen, sabi niya. Masya ka Manoy. Oo, masya naman lagi ang ilis namin dito pag nagsama-sama dyan. Masya talaga. Chona, si Gwen nandito si Impoy. Bangkay, babalo. Karibas.com, Queen Maglib Daguro, done to you. Oh, tinira ka ni Karibas.com, oh. Nagaba ng bahay si Karibas, oh. Pakilablab yan, pakilablab. Yung dikit na yung dikit na rugby talaga, yung hindi kaya baklasin, ha. Alam nyo na yun. Pwede ba yun? 2 minutes lang ang ano niya. Pwede. 9 million in the house. Magandang kayo po sa lahat. Makmak Ministaya, Karipas OTW. Karipasin mo yan, Makmak. Kumakaripasin ang tulong yan. Karipas.com, dikitan nyo kung ilan kaya nyo ibigay kay Karipas. Bigyan ko kayo ng 10. O yun o. Ayun o. Binigay niya sa akin kanina yan ni Karipas. Chena Sandoval, ha? Asan na si Cute? Shout out sa kanya. Palabasin si Cute. Cute mo, host. Labas ka daw. Sabi ni Gwen. Ayan o si Karipas. Legit yan, legit. Malaki binigay sa akin yan kanina. Junit Ganda TV. 7 na subscriber niya. Ano? Karipas. Ano yan? May basta yung subscribe siya. Pasukan mo. Stay home lang si Junit Ganda. Ang aking pamangking maganda. Chona si, ang cute mo host. Aka, Impoy, Bagkay Babalo. Hello, shout out to you. Tinira mo na naman si cute.
Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa mga naandyan, sa mga 8 million in the house, sa mga patiwarak na dyan. Thank you, thank you. Tiana Sandoval, sino ba yan? Sino ba yan? Si Cute, ha? Host? Curious talaga ako. Hindi ko rin alam, Samson Patag, kaway-kaway host, tamsak dan. Ito rin si Brother Samson Patag, bagong money ito, bagong money. Bagong money yan, si Samson Patag. Sabi ni Chona, si cute boss, akain po'y bangkay babalo. Sino ba yon, Chona? Maglabas ka ng picture mo, ang cute mo. Lagyan mo ng, ano yan, lagyan mo ng pro-pic. Kumusta ang Team House of Vlogger dyan? Shout out. Talagang okay na okay, Jekare. May mga monitors na yung kasama dyan. Pakilablab yung mga binaba ng bahay dyan, mga legit dyan. Queen, dikitan mo yun sa si Karipas, ha? Kakaripasan ka talaga yan. Carla Albareda, salamat sa iyo. Ano ba, Carla? Okay na ba? Pwede ka na mag-apply. Tiana Sandoval, Jay Kari. Jay Kari si Chio. Amore, hello, sabi ni Chona. Queen, kapatid karipas.com. Di ko malaw bahay ko. Sisi, patsik ng dikit mo. Jikara World Vlog, ha? Shout out, Gwen, P. Jikara World Vlog, ha? Shout out, Gwen, P. Namin yan, P. Feedback. Tubig ko. $11 million in the house. Maganda kayo po sa inyo lahat. Jekare, Amor Vlogs, Chona. Ang haba ng Chona niya. Tiana Sandoval, sa gusto pumunta sa akin, puntahan nyo na lang po. Puntahan na lang ako, Puntahan nyo na lang si Chona Sandoval. Dikitan kita Karipas. Dikitan mo yan. Si Karipas. Bakatan mo na lang, Jekare, kung hindi ka kung hindi ka magawa ng bahay, dikitan mo lang, bakatan mo lang. Gwen P, main account ko. Ayun may account ni Tiana Sandoval, Gwen P. Galaw ka sa kanya kaya sa LS niya. Mga legit yan, mga bait yung mga yan. Good evening po sa inyo lahat, 10 million in the house. Magandang gabi po. 17 million, Tiwarik. Jekara may vlog, baba mo yung bahay mo, Gwen, para mapuntahan kanila. Baba mo, Gwen, yung bahay mo. Chona Sandoval, mga cute kami host, katulad ni Cute. Lahat naman tayo cute, Queen, nagaba ng bahay, Chona Sandoval, ang cute mo talaga. Super. Queen, punta natin yan. Pag-graduate natin yan. Lagi na lang binabalabag ni Lolo.
Carla Albareda, nagaba ng bahay. Kumusta, Carla, yung ano mo? Nalagasan ako na isa. WH mo? Bago pa lang nalalagas na. Bahay kalulu ah. Suntokin kita. Karibas.com, di pa ako nakakadikit sa'yo, makmak. Huwag ka alala. Bibigay kita ng 10, hintayin mo lang ha. Sure yan, bibigay ko sa'yo. Magbakas ka doon at papaubaya ko sa'yo mamaya. Yun o. Yun naman pala eh. Legit yan si Karipas, Queen. Binigyan niyo kayo na marami. Carla Albreda, mamaya 8:15 na to, guys. Premier ko, see you all. O ito, binaba ni Carla yung premier niya, oh. Carla Albreda, 90 pa, host, 90 pa. Tapos na ngayong gabi yan, sigurado yan. Karipas.com, lahat ng didikit, dahil kay Karipas, magbakas ha at didikit kayo. Mamaya, aangat yung banana nyo. Makmakuinis tayo. Ha ha ha. J-Carib, Amor Vlog. Busy ako, haha. Biji-biji ka na lang, J-Carib. Magmukbang ka dyan sa mga binaba dyan, J-Carib. Mukbangin mo lahat. Bakatan mo lang. Yes, sa PTV, Tamsakoy, magandang gabi siya, Manay. Nandiyan ka pala, Manay. Good evening, kumusta Ligaspe? Malandi ako, thank you. Malandi ako, thank you. Kumusta Ligaspe, Manay? Maulan ba? Namiss ko ng puro. Namiss ko ng Ligaspe. Patamsak ako, host sa premier ko. Ayan o, binaban ni Yesap yung ano niya, yung premier niya, pakitamsakan, no? Pakitamsakan. Malandi ako, mag-ista ako, tiyo. Sige lang, okay lang. Mga bahay ko, Joyce, yung premier ko. Randy Francisco, nagaba ng bahay, oh. Maurang digdi host. Okay lang yan, maura, malamig. Malanda ko, yes, yahoo! Marami tayong bagong pasok dito. Pakidikitan niyo yung mga nagaba ng bahay, pakidikitan. I love you, million and house. Ang ganda gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Malanda ko, yun ho, may premier na din, si Yesya. Baba mo, Joyce, yung premier ko. Hindi ko mababa, ibang cellphone ng gamit ko. Nandun nakasalang yung cellphone ko isa eh. Wala dito yun eh. Yes, sabi, malanda ko. Isama ko saan ka punta. Gala din niya si Malandi eh. Yung mga binabang premier, pakitamsakan natin, oh. Pakitamsakan. $6 billion in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. 19 million tiwarik. Yes, sa PTV, iwan natin si Tio ng main natin. Ninja, lakad natin, Malandi ako. Iwan yung main nyo dito. Igala nyo yung ninja ninyo. Jake Carey, nadidikitan ko na si Karipas, Manoy. Ayos yan. Binakatan mo ba? Babalikan ka doon. Babalikan ka doon, sure yun. Isa PTV, host, para wag lagas ng lagas. O sige lang, okay lang. Buti sa akin, nakagraduate na. Graduate na ako dyan. Yung ano naman, yung oras na lang.
Queen Maglip Daguro, talagang nilabas lo main ko, host para kay Karipas.com. Ha ha ha, oo tama yan. Yes, sa PTV, host, bakit kasi hindi mo ko sinasama? Ay, antay na pag-uwi ko ng Ligaspi, SAP, kasama na kita. Ang cute mo, host, asa na yung mga fans ko dito? Kasi nga naman, nagtatago ka daw. Kaya kayo iniwanan. Mamaya, nandiyan na naman yun. Tingnan mo. Tingnan mo, ang cute mo. Karibas.com, Queen Maklip, Daguro, pagbastan mo yung 10. Oo nga, pagbastan mo Queen yung 10. Sureball yan, sureball. Karibas.com, buti na bagyan ako sa'yo. Yes, sa PTV, bigyan mo ko host, banana, bigyan kita buko. Pwede. Gusto ko yung malambot na buko man ha. Sarap yun, buko-buko dyan sa Likasi, masarap. Karibas.com, dikitan mo ang main ko. Xda TV, yun ay alagad ko lang kasi pinaparami ko lang ang saging. Ay, ganun ba? Baba mo, Karipas. Karipas.com, pahingi din ako, 10. Sabi ni Yesapi, dikitan mo siya, Yesapi. Yung binabang bahay ni Karipas. Wala na ba? Nasaan na ba yun? Ayun pa, taas oh. Ako sabihin mo, dinikitan ko siya, ibaba ko ulit ang bahay ko Oh. Dinikitan ko yung si Yes sa ano. Ayun pa oh, nandiyan pa yung Karipas oh, dikitan niyo yun oh. Sabi mo, dinikitan ko siya, pasukli na lang. Yung kay Tintel! Hello! Hello po! Dikitan kita Tintel ha? Ayan, may jacket ka na. dinikitan ko siya. Mama Agnes and Papa Arnold TV, amin po yan. Pagkidikitan lang, pagkidikitan. Didikitan ka na rin yan, Karipas. Ni Mama Agnes. Karipas ba yun? Yung Yes ay pa? Ha? Ano ba yun? Yes sa pay? Hindi, iba yung sili sa P. Ang cute mo host, supportin nyo ako, lahat. Wag nyo na alamin kung sino ako. Hahahay. Bigay mo yung FB account mo, ang cute mo host. Yes sa pay, Dinikita mo yun? Yes, P. Kadikit na rin lang ka. Yes, P. Dinikitan ka na daw ni Mama Agnes. Ako din yan, Mama Agnes. Tsaka si Papa Arnold. Ako din yan. Sila magpamanage ka mo. Yung Karipas. Ang cute mo, dikitan mo yung Mama Agnes. Yung Karipas. Karibas.com, dinikitan ka na ni Mama Agnes. Ito binawa ni Karipas yung main niya, oh. Pakipuntahan yan, pakipuntahan. Main ni Karipas, dikitan yan, dikitan. Tumutulong. Junid Garcia. Gunit ka naman, magandang gabi sa'yo. Stay home ka lang. Dodo 5, thank you. Yes, Happy TV, Karipas.com dan. Nako sa'yo, pandikit na din. Sa akin, sabi ni Yesapi. Puntahan nyo yung binaba ni Karipas sa main niya, oh. Main niya yun, eh. Chena Sandoval, lagaban ng bahay, oh. Si Che, puntahan yan. Ang laki ng bahay niyan. Ni Sandoval. Kanina yata ito, ngunit Ay, hindi yata ito ang main niya. monetize na pala itong binaba niya. Karipas? O yan, monetize talaga yan. Ay, yung main niya. Ito yung main niya, oh. Queen, dikitan mo yung main ni Karipas. Ayan, oh. Binaba niya. Sinasandoman, nagaba ng bahay, oh. Pakipuntahan nyo, pakipuntahan.
Yung binaba din ni Mama Agnes sa bahay, oh, pakidikitan din, pakidikitan. Ako din yan, ako din yan. Yes, sa PTV. Siya Sandoval, baka naman pwede pahingi banana. Dikitan mo muna. Bakatan mo, yes, Manay. Si Chela Sandoval. Dikitan nyo muna, bibigyan kayo niyan. Huwag kayong mag-alala. Mga legit yan mga yan. Mga ano yan, mga pinupuntan ko mga ano nila, mga LS nila. Karibas.com, nagdidikit lang ako kay Makmak. Ha, shoutout ang dumikit. At papayudahan ko kayo. Ayan, oh, sige. Gulang, mahaba pa oras natin. Sige lang, dikit lang. Wala tayong pila-pila yan, kung sino binaba, puntahan nyo. Huwag tayong gumahi doon sa mga nagpapapila. Kawawa ay nasa huli. Kung sino binaba, puntahan. Kasi yung oras natin, kunti lang eh. Tigda 2 oras lang kami ng aging kagrupo eh. Mamaya, may mag-LC mamaya pagkatapos ko. Premier niya pala yung pagka-monetize na. Premier niya, na-premier niya na yung monetize. Ano? Premiere ko sa Biyernes, 8:30 ng gabi. Naibaba ko na yun sa mga eleksyon. Idang ko yung clip, tamsak. Pinunta na ba, Queen, yung main ni Caripas? Binaba niya yung penya, oh. Bikay Mix TV, congratulations, Manoy! Ito na 1 million, Bikay. Magandang gabi siya, Bikay. Salamat sa dalaw. Mangisda ka, Bikay. Karibas at ko, I'm sure. Here, sure, dikitan kumain mo. Ayan, oh. Salamat siyo, Bikay Mix TV. Ikaw ba yun, Bikay, yung nakalagay sa profile mo? Yes, sa PTV, karibas.com, didikitan ko pati yung ninja mo. At main mo, pahingi din na po ako ng babalik. O, babalik kayo yan. Nagbabalik yan. Legit yan. Basta bakatan nyo lang. Bakatan lang para sigurado. Mabait yan mga yan, mabait yan. Chena Sandoval, tamang dikit lang at guys, balikin ko tomorrow para sure. Thank you, love. Pakibakatan nyo yung dinidikit nyo ha, para sigurado balik niya. Magbabalik yung mga yan, mababait yan. Sure yan, sure. Ako na nagagaranti sa inyo. Okay na kamo, nabalikan mo na siya. Bikay Mix TV, shout out to all. Nakain pa kami. Sige lang, Bikay. Chena Sandoval, di ako makabalik ngayon kasi kakailis ko lang kanina. Tama. Bikay Mix TV, paano palaro natin? Palaro tayo, sige mamaya na. Nagdidikitan pa sila. Karibas.com, magbakas kayo kay Karipas ha, at bibigyan ko kayo dahan-dahan lang para maganda dikit. O tama. Dinahan-dahan ako kayo na niya ni Karipas eh. Humingi ako sa kanila, talagang tinulungan nila ako. Yung grupo na yan. $7 million in the house. Maganda ba sa inyo lahat? 21 Tiwarik.
Karipas.com. Iligay nyo main channel nyo doon sa bakas. Ha, para yun ang pupuntahan ko. Ayan oh. Yung main daw ang ilagay doon. O dapat talaga yung main kasi ano mo naman yung sa Ninja. $8 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Nasaan ka na? Ang cute mo. Ang cute mo, nasaan ka na? Labas ka dyan. Pasayhay natin ng ano, ang giles. Hindi pwede kong sabihin dito kasi monetize na yata ito. Laki na ng ano dito. Kung ano na panood mo. 4.39. Hindi, sabihin ko, ano, tamsak lang na tapos panghiram na lang ng jacket. Pwede ba yan? Pabayaan mo siya. Basta tamsak lang. Ayos na yun. Mabasa na yun. Chena Sandoval, shout out to all. Sabi niya. Salamat sa'yo. G. 4 million in the house. Magandang gabi po. Magandang gabi. 21 Tiwarik. 6 million in the house. Okay lang yan. Basta wag lang masero. Ah, di ba? Muana Iguana Vlog, Tamsak Levi's Steel House. Andyan na aking baby, si baby Muana. Muana, magdikit ka dyan. Baba mo ang premiere ko, Muana. Tamad mo talaga. Baba mo yung premiere ko, wala nagbababa. 21 Tiwarek, akin yung 20 dyan. Ay, kadarating mo na, akin yung 20. Wala ka bang nilalagay, Tiwarek? Wala pa ka. Gawin mo 21 yan, 22. Sinasama, hi, sis Muana Iguana Vlogs. Ayun oh. Nangutos agad. Grabe, apagod ako, host. Grabe ka naman. Tamad-tamad mo naman. Go in here, Sandoval. Sabi ni Chila Sandoval. Muana Iguana Vlogs. Hello, China Yahoo. Kumain ka? BKMX TV. Patapos sa aking premiere. Parang awa nyo na. Pagkita sa kanya, yung binaba ni Bikay na, no, na pang-premiere niya. Pakipuntahan, pakitamsakan. Kaya naman maano ka. Idam ko yung clip. Dinay sa main. Karipas.com. Yan o. Muana Iguana Vlogs. Padikit. Wala ka naman binaba. Padikit. Ano didikitan niya? Wala ka naman binababa. Idam ko yung clip. Nagaba ng bahay o. Yung main niya yata ang binaba. BKMX, Iguana, late ka. Oh, late yan, si Iguana. Dati siya una eh, ngayon late. Tamad kasi tamad. Tutulogin naman siguro. Sipagan mo, Iguana. Ayan, nagawa na ba si Iguana, oh. Pakidikitan, yung bayan ng binaba ng Iguana. Pakidikitan. Sorry, Bikat. Sabi ni Moana. Grabe ka sa akin, no? Saha.
BKMX TV, tapos na palaro ni host. Oh, nahuli yan eh. Nakapagbigay natin ng pa-premium, nahuli pa, huli-huli yan eh. Busy ako, babae, host. Alam mo yan. Busy daw siya, sabi ni Moana. BKMX TV, nanalo ko ng 1M. Balatuan mo na lang si Moana, bigay. Balatuan mo na lang. $5 million and dollars. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening, good evening. Sana all may pink selfie. Nakita mo naman yung pink na selfie. Pasaway ka talaga man. Tinatago ko na nga. Nasilip mo pa. Ayoko name. Gusto ko paputok. Pasko. Papunta mo dito sa ano? Si Mitch. Si Mitch, papunta mo dito. Paputokan natin. Bagong money. Muna ko ba? Pink ka lahat. Host. Bukas host. Sabi niya, mag-pink ka lahat. Bukas host. Ganun ba yun? Jikari Vlog, Iskad TV, dikit ako sa'yo. Ganun ba yun? Pink. Wala akong pink, kundi cellphone lang eh. Tagal pa ng Pasko, malapit na bikay. Malapit na Pasko. Hello Jikari, Yahoo, sabi ni Moana. Jikari, pag multen mo si Moana, late. Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi po, magandang gabi. Sana all nakagraduate na. Hahay. Nauna ka pang graduate sa akin, indiwanan mo kami. Nang iwan ka talaga, Moana. Yung binaba na Karipa Iskad TV, yun, Manoy. Oo, may niya yun. Nagaba ng bahay si Queen, pakipuntahan. Jikari Vlog. Hello, Enday, Moana. Padikit, mawa kayo sa bahay ko. Hoy, Moana, padikitan mo yan. Si Queen. Kawawa naman. Ilan pa nga niya ni Moana pagsawa? 1.8 yata to. Ha? 1.8. Malaki pa. Jikari Dodong, ha? Maawa naman kayo kay Queen. Padikitan nyo naman. Kawawa naman. Napag-iwan na. Sabi yung ay bagya daw, 10 kilo na. Kawawang Queen. Mapo ka maesos, ha? Nakatasan pa ako dito, muna. Nakatasan pa ako. Unit Ken na TV. Love, shout out, Team Muragon. Masarap kayo nakasalampak lang yun. Nakasalampak sa sopa. Jikari mo vlog. Chona, dikitan mo si Edam Queen. Edam ko yung clip. Mabisa pa naman ako na magsukli. Host. Haha. Ayusin lang kasi para yung mga dinidikit parang rugby. Hindi kayang baklasin. Di ba, Moana? Sumagot ka, Moana. Oo ka mo. Randy Francisco. Hello, Moana. Moana Vlogs. Haha. Randy Francisco, hello Queen. Puro ka daw hello Randy. Randy Yahoo, sabi ni Moana.
Harang uli! May harang na ba rin? May paharang na ba? Dami nakuha na Andy. Now, WH, 1M. Haha. Ang cute mo, host. Andito pa ba mga fans ko? Ayan, nandiyan pa sila mga fans mo. Den Amarga, hello, good evening. Oy, magandang gabi sa'yo, Den Amarga. Muna na igual na, Jeta, sana punta pinag-play ko sa'yo, Andy. Haha. Kinain ni Lolo. Kinain ni Lolo. Den Amarga, Yahoo! Queen, wala ka na habang ibang sabihin sa akin, Randy, kundi hello. Nahihilo na. Hilo nga, ano ka ba? Ano ka ba, Queen? Nauutot na ko sa inyo katawa ko, ha? Kaya nga, sabi, kaya nga. Ang cute mo, host, Yahoo! Ayun, oh, sabi kay Ruana, ang cute mo daw, host. Nasaan na yun? Ayun, oh, Yahoo daw, ang cute mo, host. Sabi ni Ruana, Yahoo! Aha! Basa harang pa siya eh. Hindi. Yaw, mo na iguanan, iguanta. Naging iguanta ka na ngayon mo. Buti iguanta, hindi naging ingkanta. Ayo, iguanta, ha. Palibre sa get host. Igwanta ka ngayon. Mukha na igwanta. Hindi mo yung tawa yan, host. Natuwa ko sabi ni Nikyo to. Buti hindi nag-iingkanta, no? Buti hindi igwanta. Pasawal ka, Queen. Ay, naku, mga hayop. Ano ba kayo? Ay. Pinapayak ninyo ako sa katawa, ha? Pasaway kayo, ha? Pasaway ito si, si cute, eh. Jay Curry, lagot ka sa akin, ha? Sabi ko na ba, hagal pa kang tawa dito. Layas ako, ha? Balas na dyan. Diyan ka lang muna, ano ka ba? Ay, sorry muna, mali ang type ko, hayop na chipito. Muna Iguana Vlogs, Mama Agnes, Yahoo! Mama Agnes, Yahoo! Hindi ulit pa. Umulit ka pa, ha? Ay, nako, kuy, ay Moana. Ang cute mo, host. Dikit mo na sa akin yan, babe. Jay Curry, umayos ka, haha. Idam ko yung clip. Nagbaba ng bahay, pagkadikitan, 11 million in the house. Mga nagayon po sa inyo lahat. Good evening, good evening. Ang siya dito, oy. Ay, Bikari. Kilala ko yan, siya ang cute mo, host. Ayop, Bikari. Binuko mo muna. Si Jikari pala yun. Sila Sandoval, ayan, love tayo, guys. Best Gwen Pimen account ko. Ayan pala si Gwen, oh. Malaki ng bahay nga ni Gwen. Muna na iguan ba, alis na nga ako. Haha, huwag ka alis, dyan ka lang. Huwag ka nga alis. Muna na, pakiusap lang. Dyan ka lang, stay home ka lang. Sino yan si Chismoana? Ayan, binuko niya na nga eh. Oh.
Mga nagwanta, haha, ayop. Inuulit mo pa. Imbis na nakamove mo na, inuulit mo pa mga napasaway ka talaga. Hay, naku, buhay natin. Buhay vlogger. Ano? Ba't kaya ganun, no? Tawa, tawa, inis. Tawa, inis. Ganun lang yun. Sakit ng kalooban. Sama-sama na. Aha! Wag chismo na. Jay Karayan, ha ha ha. Biluko ka tuloy. Hayop Jay Karayan, oy, ha ha. 11 million in the house. 22 tiwarik. Ang cute mo, hos. Ang siya nito, ho. Ay. Idang clip, stay home. Ang cute po, dyan ka lang kung alis. Igwanta, haha, muna igwa vlogs. Inulit mo na naman. Mama Agnes, Papa Arnold TV, salamat. Idam Queen clip, igwanto o igwante. Andahin mo ng pangalan ngayon, Moana ka. Moana Iguana Vlogs. Thank you dyan sa stay home mo dyan, ha. Ang cute mo. Agwanta sana. Yung i-type ko, Moana, ay mali pa. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Kumpleto pa rin, baby ko, bibi oy. Pero nga, be, baba ko lang yung, ano ko, premiere ko. Saan ang messenger mo dito? Ito. Saan ang messenger mo dito, be? Dyan na. Doon mo. Dahat, kulkog, agoy! Adyan ka pala, dahat. Wait lang, ha?
Team Kulkog, lahat. Magandang gabi sa'yo, lahat. Lahat girl, doon patamsak sa Premier S. Oh, pakitamsakan yung binabang bahay ni Mama Agnes, oh. Premier ni host yan. Ida Mac Quit Clip. Bumaba ng bahay. Pakitamsakan yung premier ni host. Pakipuntahan. Team Kulkog. Salamat sa iyo lahat. 13 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Pakipuntahan yung binabang bahay ni Mama Agnes. Karibas.com. Ando na Queen, Maklip. Wala na ako utang sa'yo. Ayun o, ando na pala Queen. Ang hindi pa tamsak sa premier ko, baka naman guys, isang nabalutong na tamsak lang. Pakipuntahan din yung binaba ni Mama Agnes na, na pang-premier ni hosto. Pakitamsakan din. Chena Sandoval, ha. Inamang nila ha, utang karipas.com. Very much. Thank you po. Palamigin mo muna, Queen. Palamigin mo muna. Para sigurado. I-freezer mo. Ang cute mo. Bakit ka natawa siya na? Kasi binuking ka ni Moana. Nawala tuloy si Moana. Oh. Moana, labas ka. Harvest.com, tamsan ko ng anay yung premier mo. Maklip. Salamat sa'yo, Karibas. Ang cute mo. Ang cute talaga to, host. Pakita mo sa kandin yung binaba ni Mama Agnes na pang-premier ni host. Peace muli. Ayan o. Pakita mo sa kanya. Premier yan. Sa Friday, 8:30 ng gabi. Pinas time. $11 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Idam ko yung clip. Karipas.com, salamat. Dikitan ko din mamaya ang karipas mo. Sa kitchen pa ako, nasa kwarto ang mga alaga ko. Yan. $10 million in the house. Magandang gabi po. Leo Lapi, stay home. Salamat sa iyo, Leo Lapi. Salamat sa dalaw. Karibas.com, ando na yung 6 na tamsak. Ano yun? Ado na yung 6 na Tamskad pala yun. Sabi ni Karipas.com, Tamskad.
Tahimik na, haha. Puro hangin na laman ng tiyan, puro utot na. Masaya natin, masaya lang. Masarap yung masaya eh. Tsaka yung tawa, gamot yun. Best medicine yun, tawa. Si Mitch Channel nagpahinga. Para yung mga alaga niya, hindi mo na gumalaw. Inaayos niya na para pag-apply, sigurado. Sigurado, pag nakapasok na, may harang na yon, Kari. Edang Philip Queen. Leo Lapi, patawsak sa primary, kuya. Salamat po sa inyo lahat sa mga pagdalaw ninyo. Thank you, thank you. 7:19 ang oras natin sa Pinas. 7:19 PM. Leo Lapi, stay home. Basta may queen, sa akin yun. Mamaya, karipas.com. J. Amor Vlog, nagpaalam si Gwen Manoy. Ayusin mo daw niya, net niya. Sige, sige lang, okay lang. Salamat ka mo sa pagdalaw, ha. Pakabait ng tao na yun, si Gwen, bait yun. Kaya lang atin ako sa LS niya. Saka ito, mga grupo ni, ni Karipas. Isang hiling ko lang sa kanila. Talagang pinagbigyan nila ako. Karipas.com, sabihin mo na dikit Queen, okay na yung si Karipas. Yung mga dumalaw dito, mga napupunta ko mga LS niyan. Isang hiling ko lang sa kanila. Tumutulong talaga. Leo Lapi, Dan Queens, tamsak. Pakitamsakan mo din, Leo Lapi, yung binaba ni Mama Agnes na premiere yan. Pang-premiere ni host yan. Leo Lapi, salamat kuya, sabi ni Ma Queen. Adam Queen. Kailan ba ito si Timberton? This December 3rd. Sabado pala si Pin. Unit ganda, dito lang po Tio ang nagwashing. Okay lang. Magkano ka, Junet? Mag-LS ka ba ngayon? $5 million and house, magandang gabi sa inyo lahat. 2040 Warik. Alas 7:22 ng gabi, ang oras natin ngayon, Pilipinas time.
Cause I know I just can't stay. You remember. For me yun in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Meron akong nabis to. Wala tayo si BBJ. Ninik, ba't hindi ka pasok dito? Ninik. JKR Vlog, salamat sa patambay dyan. Saka si Ninik, hindi pumunta. Hindi pa siguro magaling yun. $7 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Idam Queen Clip, stay home. Lazy Queen, Tamsak host, thank you. Salamat. Eran Vlogs, Manoy, magandang gabi siya Eran. Stay home. $8 million in the house. Salamat po, salamat. Pahinga mo muna tiyo. Ganun ba? Hindi ka mag-LS ngayon? Di walang mag-LS ngayon, Junet. Si ano, papasukin siya kung sino gusto mag-LS mamaya pagkatapos ko. JKR Vlogs. Welcome, Manoy. Pag walang mag-alas mamaya, kung sino available, papasukin. Sino gusto, no? Pwede naman yun, di ba? $7:28 ng gabi. Pinas time. Moana, asan ka na?
Then si Quenji, ako mag-silent after work. Ah, sige, sige. Oh, walang mag-ano. Mag-silent ka na lang para yung oras mo yung madagdagan. $9 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Mark Aton, good evening pa. Good evening. Si Paul yata. Si Paul ito, si Paul. Asan ka, Paul? Nasa trabaho ka ba? Muana Iguana Vlogs. Naka-BG lang. Salamat sa'yo, Muana. Ang bait-bait mo talaga. Mark Aton, okay lang. Ang bait-bait talaga ni Muana. Napakabait niyan. Bata na yan. JKR Vlog. Dahil Muana, huwag mong awayin JKR si Muana. Ang bait-bait niyan. Bahay, wala ako pasok bukas. Ano yan eh, anniversary nila mag-asawa. Muana Iguana Vlogs, manahimik na lang ka, host. Oo, magpakabait ka na, Muana. Batiin mo, happy anniversary ka. Happy anniversary, Paul. Hi, Amarga. Din, Amarga. Hi, Muana. Musta ka na? Huwag mo nga awayin Jake Carr si Muana, ha? Jake Carr, dong. Nanahimik ako, dong. Haha. Bibira ka na naman. Awayin ka na naman yan. Thanks pa. Okay lang, no prob. Bigyan mo kayo bukas ng pansit. Muana Iguana Vlogs. Den Amarga, hello. 6 million in the house. 26 Tiwarik. 20 kay Muana. Sinabi ko na, huwag ka nang umirit pa. Huwag ka nang umirit, Muana. Sinabi ko na. Bigyan, Bobby. Magandang gabi sa inyo lahat. 7 million in the house. Good evening po, good evening. Welcome po, welcome kayo lahat. Welcome, welcome, welcome. Muana Iguana Vlog, Jay Caro, kapoy ko, darugdo, ano yun? Bakit Jay Caro na? Ano ba yan? Binigyan mo ng pangalan si Jay Caro. Thanks, Ma'am Agnes. Jay Caro, ha? Ba't ginawa mo Jay Caro? Muana Iguana Vlogs, Iden Amarga, kumusta? Lahat kinukumusta mo, si Os di mo kinukumusta. Mamaya inbox na naman kita. Lahat binati mo, si Os hindi. Ano ka ba, Muana? Haha, Jay Caro, yahoo! Bumawi bigla. Bumawi si Muana kay Jay Caro. Jay Caro ka ngayon. Host, kumusta ikaw? Ngayon pa sinabi. Baka PM mo naman ako maya. Oo, talaga naman. Sinabi PM talaga ito mamaya. Then, Amarga, okay lang ako, Muana, ikaw. Ano ba yan? Dahil, Muana, nanadjikaruan muna naman ako. Kasi naman. Ano ba yan? Excuse me. Tinawan natin ni Muana. Tinawan lang tayo.
Tamo, naging J. Caro ka tuloy ngayon. Maganda pala sa TV, oh. Ang laki ng mukha ni Muando sa TV, oh. Laki. Excuse me. $9 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. 2060 Warik. Shout out Manoy Host Yahoo. Salamat Moana. Salamat. $20.60 Warek, akin yung 20. Sinabi ko na siya kayo, di ba? Inunahan na nga kita para hindi ka na umulit Inulit mo pa. Kaya pala may premium ngayon. Jekare Vlog. Di kami nag-aaway ni Moana Manoy. Kasi sangga dikit kami niyan. Oh, tama lang, tama lang. Kumusta na ang saging mo, Jekare? Ligpir! Ano ba yung ligpir? Amo na. Dekare, kumusta na yung saging mo dyan? Maganda ba yung saging mo? Maganda ba tubo? Mark Aton, salamat sa support sa airpot ko. Welcome, welcome. Salamat sa pabiji, Paul. Muanay ko na vlogs. Videos, baka masampal na ako ni boss. Tama. I-video mo dyan yung 10 gadget mo, Muana. Mark Aton, Yahoo, shout out. Manoy, di ba kita ako kay Mama Agnes? Huwag mo nang balikan kasi ayaw ko nang madikit. Kadikit, painit. Ganun ba yun? Ayaw ko mag-email. Nako. Hindi nga ako naglalaro ng ano yan. Ayaw ko niyan. Dekare, haha. Thank you, ang cute mo host. Sabi ni Mama Agnes.
Unang balikan yun. Hindi na. Yun lang po. Top chat, 7 million in the house. 27 Tiwarek, 20 kay Moana. Andito pala si Dennis Ragmak. Di ko nakita ito kanina. Dennis Ragmak. Hi, good evening, Manoy. Salamat sa'yo, Dennis. Nalagpasin kita kanina kasi ang daming ano eh. Buti nag-backread ako. Ano? Ilan? Huwag mo lang pasan host, mawalan ka ng pants. Then Amarga, okay lang, Noy. Kaya nga nag-backread ako yo. Ayun o. Ikaw dun sa unang-una eh. Yung Dennis sa katong Den Amarga, isa lang. Isa lang kayo, Manoy? Yung Dennis sa kayo Den Amarga, isa lang yan. Ganun ba yun? Salamat, Noy, ha? Thank you. Muanig ko na vlogs. Nagkapasan mo ako, host. Ito ang kulat ng 20 wari ko siya. Pasaway ka talaga, Muana ka. May premiere ka ba, Muana? Baba mo nga dito kung mayroon kang premiere. Titiwarik ako. Si ano may premiere? Si Queen, may premiere yun eh. Yung from the style. Yung from the Oo, tapos na yata yun. Kagabi pa yun. yung pala ay kasi po. Ocho. Palautos na host. Baba mo yung premiere ko, umuha na. Oo. Tumubo ng 10, Manoy. Ayun, hindi magaling. Tumubo ng 10. Oo. Mag-asawa yan. Si Elias TV. Asawa niya yan. Ayos yan, Jay Curry. Yung tubo na yun, i-pressure mo muna. Para hindi malagas. I-pressure mo muna yun.
Ang cute mo, host. Nagdilaw ang down sa saging mo, no Jikare, Manoy. Ganun ba yun? Nagdilaw? Then, Amarga, padisko na Manoy. Wala tayong padisko, hindi ako nakapag-download eh. Padisko ka nga mo, ana. Kayo mo sayaw pa. Then, naman kay mo sayaw ta. Utos pa more. Ang tamad-tamad mo talaga mo, anak, ano? Tamad-tamad mo talaga. Ikaw tamad, dos. Nakaupo ka lang. Nakakaguto magsalita mo, anak ko ba? Bigyan mo ng pagkain dito. J. Curry Vlogs. Salamat sa patambay mo dyan. Sana nagbaon ka, host. Tubig. Nagbaon ako ng tubig ito, oh. Tubig. Aha, tamad si host. Tindira mo ako, J. Curry. J. Caro. Mamaya magpaluto na lang ako ng noodles. Lalagyan ko na isang itlog. Pwede na yun, pwede na, di ba? Di ba mo, ana? Parang buhay abroad, ganun. Pag tinamad ka, bili ka ng ano, migoreng. Migoreng, alam mo yung migoreng, mo, ana? Tsaka ano, tsaka chapati. O di kaya tom yum. Mga pagkain yun dyan eh. Tamad yan dong, di karo. Ha, nakaupo, 2 oras. Ano ka ba? Mahirap yung salita ng salita. Lalo pag nagsasalita ka, wala kang kausap, parang ang lukuluko eh, no? Katapat ka sa camera ng ganyan. Ano? Tapos binabasa mo lang yung mga comment. Magdala ka ng pagkain mo, na magluto ka muna. $6 million in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening po, good evening. Asa ba si Andy? Yun lang, si Andy nawawala. Hindi ko malaman kung saan nagpupunta yun. Baka sumakabilang bahay. Tanungin mo nga muna, tanungin mo nga, ano ka ba, Andy? Sumakabilang bahay ka ba? Magtawag ka ng kapitbahay.
Mga kapitbahay, naglawog baboy si Bro Andy. Sumakabilang buhay. Tayo kang bata ka. Then amarga, may man manoy, tulog naman guro sila. Ba siguro? Tulog na siguro. Patulog-tulog sa pansitan. Aha, Jikaro, haha. Ano ba yun? Naglawog baboy si Bro Andy. Ano ba yun? Di ko kasabot tayo. Oy, Bicol man ko, di lima kasabot Bisaya. $6 million in the house. Magandang gabi po. Leo Lapi, salamat sa patambay dyan. Hoy, oras ni peligro na naman. Mag-LS daw si Queen. Silent LS daw siya. JK Vlog, sana makagraduate na ako ng grade 2, Manoy. Oh? Bakit? Kala ko ba grade 3 ka na? Ilan pa kulang? Lami daw kulatahon, mga tapulan, host. Ano ba yun? Ilang kulang mo, Jekari? Papunanin mo na. $8 million in the house? Haha! Ay, ilan ang dagdag sa ano mo? Sa WS1, hindi ko nakita kanina. 30 bata dahay, manaay mo na, layo pa. Jekari. Ayan o, sa grade 2, kulang siya ng 35. Hindi pa rin hindi ako binila ng gamit kanina. Nilatidan ako ng I love the Hmm? Pentong peraso. Bali si 30. Madami. May isang buwan. Lawrence Cedric Bore. Teya, nahuli ka. Sorry po, late. Good evening po. Bakit nahuli ka? Dati nangunguna ka, Teya. Nahuli ka, magmulta ka ngayon. Tulog na si Mama Cynthia? Lagi akong natambay dito, wala man lang kape. Hingi ka kay Moana, maraming kape yan. Ang kape ni Moana, yung ano pa, yung Nescafe Gold. Masarap yun, Nescafe Gold. Moana Iguana Vlog, haha. Bigyan mo ng kape si Jekari. Moana, yung Nescafe Gold, lagyan mo ng Coffee Mate. Tsaka yung wash na sugar. Pakape ka host, ha? Sabi mo kay Teya, subscribe si Mama Alice at Papa Arnold TV. Hindi pwede sabihin dito. Ha?
Bawal yun. Siguro, busy-busy ka, Teya, sa kalaro mo dyan sa cellphone, ano? Kaya nahuli ka ng pasok, ano? Talaga may premier kayo. Si Carla at saka yung siya. Itong isa. Kaya sila December 7. Ngayon? 20 minutes pa siya. Carla. Ay, may premiere nga pala si Carla Moana, no? Si Naalala ko nga pala kayo na, sinabi niya nga pala kayo, binaba niya nga pala dito kanina. 7:20 yata, yung premiere, ay, 8:20, 8:20 tapos si isa yung premiere niya. 8 o'clock. 8:15 yun. 8:15. Kasi 8 o'clock ito eh. May 20 minutes pa siya. Ito 5 minutes lang isa. O, di magaling, ayos yan. Dagdagan natin mamaya yan. Yung WS mo, kailan madaya siya si Lolo. Di ba't nuro ko siya kayo? Sagad yun. Ba't yun lang ay binigay niya? Sayang yun, nawalan ka ng dalawa. Okay na lang yung watch hour. Mamaya, dagdagan natin yan. Kasi pagka matutulog na ako, ano lang ito, sayang naman kung hindi ko itatambay, sayang. Sayang yung oras. Bakit ganon? Kay Andy, nag-isa lang pumasok today. Bakit ganon? Saan ka pupunta? Lalayas ka na. Magpapaalam na rin ako. Malapit ang oras ko. 4 minutes na lang. Sige. Nakalimutan ko pa nagpaalam. Oh, ayos day. Dali ra tubo. Sabi ni Jack, paano? Ako'y oras di pinigo na naman. Kagaya ng sinasabi ng mga huling oras. Lagi nating ay isipin na at isa puso si Lord. Si Lord lang dapat na nasa puso natin. Kaya nga sinasabi ko lagi sa inyo, seek first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added to you as well. Unahin nyo lagi ang Panginoon. Kasi anumang problema nyo, sigurado masasagot niya, mapapagaan niya, at may solusyon. Lalo kayong mga nasa abroad, ang hirap magkaroon ng problema dyan sa abroad, totoo yan. Di ba, Moana? Naranasan ko yan abroad. Pag nagkaroon ka ng problema, para kang maluloko-loko dyan. Kaya, lagi nating isa puso si Lord para anumang problema ninyo, siya ang gagawa ng paraan, siya ang gagawa ng solusyon. Lalo tigit may mga pamilya sa Pilipinas na nag-aantay, ingat lang, pray lang. The best yun, prayer. Yun ang paraan para sa pagkikipag-usap kay Lord. Yun lang, walang ibang paraan. Tsaka, buksan nyo ang mga Biblia kung may Bible kayo dyan. Importante yung Bible. Basahin nyo. Lahat ng katanungan nyo, naandun ang kasagutan. Totoo yun. Kasi, maski ako, nung araw kasi hindi po ako na marunong magbasa ng Bible. Nung matuto ko magbasa ng Bible, yung pala, ganito pala yun. Yung mga problema, lahat ng klase ng problema, nandun sa Biblia ang kasagutan. Sino daw makakasagot? Totoo yan. Ngayon, kapal na ako. Good night sa inyo lahat. Pansamantala ako papaalam. See you tomorrow. Hindi ko alam kung makakapag-release ko bukas kasi Martes yun eh. Baka si Dipsy. Pansamantala ako papaalam sa inyo. Ingat kayo lahat.
Don't forget to pray. God bless us all. Goodbye and goodbye. Maraming salamat sa inyo lahat.